Kamusta mga Pops? This is Gel Pops TV. Laban ng San Miguel Beer versus Barangay Ginebra. Sino kaya ang lamang at sino kaya ang dehado? Ano-ano nga ba ang kailangan gawin ng bawat koponan upang makasungkit ng panalo? Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga Pops. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lang sa aking channel at mahilig ka sa mga basketball updates, isubscribe mo na yan. Pindutin mo na rin ang notification bell para palagi kang updated at hindi ka nahuhuli sa mga balitang sports. Mag-iwan ka na rin ng like at comment bilang suporta. Maraming maraming salamat mga Pops. Huwag na natin patagalin to. Tara, let's go! Barangay Ginebra is looking for a big bounce back matapos matalo ng dalawang beses na magkasunod. At ito ay sa kamay ng Magnolia Hotshots at ng Rain or Shine Elasto Painters, na kung saan umabot pa sa overtime ang laban ng Rain or Shine at Ginebra. At nanaig nga dito ang Rain or Shine dahil sa dami ng turnovers na naman ng Barangay Ginebra. Kung sa Magnolia Hotshots ay nakapagtala ang Barangay Ginebra ng 17 turnovers, 22 turnovers naman ang nakumit nila kontra Rain or Shine Elasto Painters. Ang dami niyan. Ang masakit pa nito, nangyari ang mga turnovers na yan sa mga crucial part ng game na pwede sanang magpanalo sa laban na yon para sa Barangay Ginebra. Naging factor din sa kanila ang bench scoring na kung saan 34 points ang naiscore ng Rain or Shine, samantalang 15 points lang ang bench points ng Barangay Ginebra. Medyo kinapos lang talaga ng tulong mula kala Aljon Mariano, Prince Capiral at Jared Dillinger, na alam naman nating consistent sa mga nakaraang laban nila, di ba? Yan ang mga nakikita kong factors na kailangan pagtuunan ng Barangay Ginebra sa ngayon. Pero opinion ko lang yan mga Paps ha. Napansin ko lang kasi sa 4-game winning streak ng Barangay Ginebra, maganda ang bench scoring nila at ang turnovers nila ay hindi naman ganoon karami. Kailangan din higpitan ng Barangay Ginebra ang depensa dahil sa nakaraang laban nila, meron lamang silang 5 steals, samantalang ang Rain or Shine naman ay merong 13 steals. Pahirap ng pahirap at pabigat ng pabigat na ang mga susunod na laban ng Barangay Ginebra. At muli din masusubukan ang tiwala ng mga diehard Ginebra fans. No Terrence Romeo, no Junmar Fajardo, pero nanatiling mabagsik ang San Miguel Beer. Sa huling laban nila kontra Meralco Bolts, inakala natin na kontrolado na talaga ng Meralco ang buong laban. Tinambakan pa nga nila ang San Miguel, subalit pagdating ng 4th quarter ay dito na nag-iba ang ihip ng hangin. Composure is well displayed by San Miguel. Muli na naman nilang pinatunayan na kahit wala si Terrence at si Junmar ay kaya pa rin nilang manalo. Natapos ang game na may final score na 82-89 pabor sa San Miguel. At ang best player of the game ay si Moala, tautuaa, na umiscore ng 23 points, 5 rebounds at 2 assists. Naging malahalimaw ang laro ni Tautuaa kagabi. Meron pa nga siyang pinatalsik na Meralco defender. Panoorin natin. Grabe ang lakas, di ba? Isa si Tautuaa sa mga nakikita kong magiging factor sa laban ng Ginebra at San Miguel. Isa pang magiging advantage ng San Miguel kontra Barangay Ginebra ay ang bench scoring. Alam naman nating lahat na napakalalim talaga ng bench nitong San Miguel. Yung mga bench players nga nila pwedeng gawing starting 5 eh. Magiging advantage din ng San Miguel ang composure nila na pinakita nila kontra Meralco Bolts. Ibang klase din kasi kapag gumawa ng run ang Barangay Ginebra ay talagang nakakataranta. Kaya naman sa laban nila kontra Barangay Ginebra ay masusubukan ang composure ng San Miguel Beer. Baka may mag-comment dyan na bigay naman yan kasi sister team eh. Well, tignan na lang natin mga Paps. Parehas naman 4-2 ang record nila. Kaya palagay ko malabo magkaroon ng bigayan. Abangan na lang natin sa October 30, Barangay Ginebra versus San Miguel Beer. Ikaw, san ka? Comment mo na yan dyan sa comment section down below. At syempre bago tayo matapos, mega shoutout kay Jen Lau, Gandalore Zumba, Mary Love, Miko Ayuban, Yamato Musashi, Michael D. at Tony Carmen. Shoutout din sa aking gold member na si Team Rasmussen. At sa mga Barangay Ginebra fans na mahilig sa mga personalized jersey,
Paki-message na lang si Koman sa kanyang messenger. Maraming salamat sa panonood mga paps, and see you again para sa ating next video.